Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Nika, isa sa napakarami ninyong tambalanista. I am a regular listener pero matagal kong pinag-isipan kung susulat ba ako. Hindi ko kasi alam kung paano ko sisimulan. Nahihirapan akong isangguni sa inyo ang sitwasyon ko at ihingi ng payo kasi medyo sensitibo. Wala akong mapagsabihan. Hindi ako komportabling i-share sa pamilya o sa mga kaibigan ko. 14 years na akong kasal sa isang AFAM. Out of that 14 years, 10 years kaming LDR. Every year, once lang siyang nakakapunta ng Pilipinas. He would stay for 2 months. May mga times pa na inaabot ng 2 taon bago niya ako mapuntahan dito. Nakontento kami sa video call sa loob ng mahabang panahon. Kinaya naman namin at nag-work ang relationship namin kahit milya-milya ang layo namin sa isa't isa. Finally, nagretiro siya noong 2018 kaya hindi na namin kailangang maghiwalay ng matagal. 11 years ang tanda sa akin ng asawa ko. 53 years old siya, ako naman 41. Ang ikinalulungkot ko, habang tumatagal, nawawala na yung intimacy namin. Ganun kaya talaga kapag past 50 na yung lalaki. Nawawala na ng drive to do the things that couples do. Nalulungkot ako kasi para na lang kaming roommates at hindi mag-asawa. Magka-roommate na nga lang, iniwan pa ako recently. Mag-isa na lang ako natutulog sa kwarto ngayon kasi hindi na siya makaakyat ng stairs. Masakit daw ang balakang. Do not get me wrong, Nicole and Chris. I'm not naman craving for that every night. Pero syempre bilang babae, may mga pangangailangan din ako. And honestly, napapaisip na nga akong mag-cheat minsan, pero never kong tinuloy kasi alam kong masama. Tambalan ano kaya ang pwede kong gawin para naman uminit ng slight ang dugo ni Mister. I also want to take this chance para payuhan ang mga listeners ninyo na naghahanap ng AFAM, huwag mag-settle sa Thunders. Lagyan ng limit ang age gap. Dapat hanggang 5 years lang. Thank you Nicole and Chris for reading my letter. Ang inyong tambalanistang uhaw sa pag-ibig. Nika. Parang hindi naman uhaw sa pag-ibig si Nika. Sa inisip ko kung gaano ka-sensitive. Natawa nga kami, hindi naman siya sensitive masyado. Hindi sensitive yun Hindi, I mean, inisip ko baka mamaya yung yung parang, rated X. Yun yung inisip ko sensitive. Ako naman. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Sensitive kasi syempre parang it's not something na parang masasabi mo sa nanay mo. Alam mo ma, wala na kaming ganap. Pero para sa akin, pwede mo masabi sa friends eh. Pwede. Sabi mo nga sa tambalan. Sabi mo nga sa tambalan. Or siguro parang ano ba yung sa nanggagaling yung hiya? Ganon.
una sasabihin ko lang, hindi ka naman mali yung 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 tambalanisang uhaw sa pag-ibig, Nika. Hindi yan hindi mali. Dapat ang inyong tambalanisang uhaw sa keme. Nika. Mas maganda-ganda yun. Oo, kasi mas swak yung keme. yung diba? Uhaw sa keme. Nika. Okay. So yun. Kaya niya sinasabing sensitive partner. Kasi parang yun nga, kaya yung tanong ko, saan nanggagaling yung nahihiya? Nahihiya ka bang parang ikwento sa ibang tao na na matanda na kasi, kaya kulang na sa keme, ganon? Or nahihiya ka ba sabihin na 40s ka na, tapos gusto mo pa ng keme, ganon? Yung mga, ganon yung ba, dun ba nanggagaling? Kaya hindi mo masabi dun sa mga kaibigan mo. Pero ang hindi mo alam, yung mga kaibigan mo, kaya mo sila kaibigan, mahilig din sila sa keme. Oh. Ibig Because sabihin, birds of the same feather. flock the feather! Oh. Diba? So you'll understand each other. Oo, feeling ko mas mas makakapagbigay sa iyo ng tapos mga ka-age mo 'yan, mga ka-batch mo. Although ka-batch ka namin, hindi kasi thunders yung amin eh. Sorry na, Nika, diba? So, baka yung mga kaibigan mo na talagang ka-close mo na, I'm sure meron naman yan, na pwede mong mapagsabihan, baka meron din silang input. Pero most importantly, I think, alam ba ni Jowa? Alam ba ni Afam na may ganun kang mga hinaing at concerns in life? Kasi baka akala niya, kasi may mga taong, di ba may mga taong tamad? Alam mo yun, parang, mukhang naman kami, ayos naman kami, hindi ko na kailangang i-spark pa ang relationship, hindi na namin kailangan mag-date lagi, ganun. Huwag na dun sa keme, hindi na namin kailangan mag-time out together, hindi na namin kailangan mag-outing, kasi kampante na masyado eh. Baka kasi ganun yung feeling ni Afam sa'yo, parang, okay na, chill lang. Naka-template na. Oo. Okay naman. Ayos naman siya. Hindi Walang- naman siya walang issue. Correct, hindi siya nagre-reklamo, 'di ba? Correct, maaaring iniisip dito ng boyfriend mo, ni Afam, wala namang problema. Kasi hindi nga mo- wala kang pagsabi, Oo, 'di ba? So, in this case, dapat totoo yun, makipag-usap. Ano man ang concern mo sa kanya or sa inyong dalawa, dapat yung pag-usapang dalawa yan. So, in this case, kulang ka sa keme nga. Yun yung nire-request mo. But you mentioned na may dinadamdam kasi, may kondisyon na si Afam. Kaya nga ang pag-advise niya, huwag hahanap ng thunders. Kasi may pero yun. Kasi yun pala, may major Malaking concern factor yun yun. para sa kanya yun. The Correct. fact na hindi na siya na makaakyat ng stairs, mas sobrang sakit ng pinagdadaanan niya, sa madaling salita. What more kung magkikeme kayo? Kaya nga. Baka sige mas masakit talaga sa balakang. Pwede pa to sa... Pwede ba itong Ay, kaya usapang sensitive, to? Diba? Kaya sensitive topic. Totoo Diba? naman. Kasi major concern yun eh. Diba yung mga rayu mga ng tatay at nanay natin, no, na parang di natin nagigets. Pero ikaw na nag-40 ka ngayon, hindi ba't minsan pag nanakit yung likod mo, idadaing mo talaga yung migraine na pinagtatawanan natin dati na parang Correct. arte-artehan lang. True. Pero ikaw na nagka-migraine na ngayon, idadaing mo talaga. Tama. Ika-relieve mo talaga sa trabaho, ikasusumpa mo talaga yung migraine. Kasi may mga nararamdaman na talaga pag Correct. tumatanders na. Yes. Alam mo, tatanders ka din, Nika. Oh, wait ka lang. Wait ka lang. Pero kasi, partner, syempre 40s, ano pa rin naman yan eh. I mean, malakas, kalakasan, ganun. So parang syempre, ang sabi ni Nika, parang paano naman ako? yun yung sinasabi niya. So papaano? So yun yung gusto din naming itanong. Na-i-express mo na ba? Kasi nga, ito yung napag-alam ko sa buhay-buhay, na ang mga lalaki po ay hindi po sila propeta. So hindi nila alam ang lahat ng mga nararamdaman mo hanggat hindi mo sinasabi. Huwag ka mag-assume lagi na porke nagdabog ka, porke yung mainit ang ulo mo, umirap-irap ka, yung eyeballs mo talagang rumolyo-rolyo ng 50 beses. Huwag mong i-assume na gets niya kung ba't ka galit. Tama. Diba? Kung bakit ka yamot. So, kailangan mo talaga siyang sabihin. Kailangan mo siyang i-express. Ipaliwanag mo sa kanya. Oo. Ito, ipinpoint lang natin yung cause ng problem ni Nika. Ang cause dito is na nananabik ka. Oo, Diba? nananabik. Uhaw. Oo, yun yung gusto mo. Pero ang cause ng problem is yung Health yung conditions. health condition ng mister mo. So, i-address mo yun. Anong pwedeng... Unahin mo pa ba yung mo? Delikado na yung buhay. Charot.
Isipin mo, hindi na makaakyat ng hagdan. Oo, kasi Sobrang hirapan. O, Diba, at totoo bata pa yun. yun, I mean, Correct. kung nasa 50s ka, tapos nirapan ka na umakyat ng hagdan, gano'n ba tarik yung hagdan mo? Ladder ba ite? Ladder ba to? Hindi ba to yung regular Oo. staircase? Baka naman sa condo nakatira, di ba? Oo, din may Tapos walang elevator. Ayun lang ang problema dyan. O, di ba? Pero kahit na, yun, nanay ko nga magsi-70, meron kang kilala, magi-80, kapag umaakyat ng hagdan, syempre may paghingal, may pagpahinga, di ba? Pero kaya, hindi yung may pag-request, wag na akong umakyat, di ba? So, ibig sabihin, bata pa din yung afam mo. For him to complain like that, yun yung kailangan. Tama si partner. Kailangan mo i-address. So kailangan dito ng pagpunta sa doktor para di ba, malaman kung ano yung pinagdadaanan, anong klaseng treatment yung ibibigay sa mister mo. Ngayon, pag naayos yun, saka mo ibalik yung eme. Oh. Saka ka mag-request kasi maaaring sa ngayon iniintindi mo yung pangangailangan mo. What more, may pangangailangan din pala yung mister mo na kailangan unahin. Feeling ko mas may urgency yun eh. Yung health, pain, yung pain na nararamdaman. Kasi malay mo, pala, matindi. Kasi may Yes. naipit palang Correct. may naipit na coins. Yung- Hindi ko alam kung ano pwedeng naipit. Di ba may naipit na nerve? Yung mga Oo, ganun. di ba? Na sobrang sakit pala. Kasi yung huling eme nyo, matindihan Oo. kasi. Kaya naipitan. Sorry. Ganun. Kasi, so, di ba? tama. Yung health concern is the Yes. number one concern. Correct. So, doon muna tayo. Pero syempre, sasabihin mo na din sa kanya yun. Na kailangan mo magpagaling kasi Oo, eme na ako. Correct, di ba? Kesa eme ko sa iba. O, sige ka. Hindi, pero ang very good naman sa Unica, di ba? Hindi, although naiisip mo yung cheating part kasi eme ka na, di ba? Pero hindi mo ginagawa. Very good ka Oo. dyan. Palakpakan ng bonggang-bongga. Pero next time, wag mo nang i-entertain Pero wag yung mo na thoughts i-entertain na yung yun, thought ha? kasi Sino kayang pwede? Kaya nga diba? yung mga gets, tsaka Ano kaya, merong magka-interest sa'yo. Oo. Dahil nga ini-entertain mo yung mga thoughts na ganyan, Yes. may posibilidad. Di naman natin sinasabi. Pero very good ka na dun sa, Nagpigil. nagpipigil ka, 'di ba? So, yun. Tama partner, tama yan. Oo. Yung health concern muna. Correct And then, ka. i-communicate mo sa kanya na concern ka sa health niya. 'Di ba? And then, i-communicate mo din sa kanya na gusto mo pa rin, 'di ba? Yes, na may pangangailangan Oo, ka. So kailangang i-address 'yan. Kasi ako naalala ko, di ba, yung may mga matatanda akong kilala dati sa probinsya, yung pag sinabi nilang rayuma talaga, hindi talaga sila makatayo, correct, partner. may ganun talaga eh. Tapos pag nalamigan sila, Maano talaga, hanggang buto. Oo. Yung akala mo umaarte pero tagos hanggang buto, hindi ka talaga Oo. makakalakad. Baka ganun. Baka ganun. Baka sobrang in pain. Ikaw ang iniisip mo, Elia. Nakaka-lurks. Yung isa, in pain na. Ikaw, ano ka na, oo. in eme mode lagi. Kumbaga si mister mo, gustuhin man niya, kaya lang hindi kaya ng katawan niya kasi mas nararamdaman niya yung pain more than the Urgence, yun na, Oo. pang-podcast. Pang-podcast mahirap sa mga banggitin sa ganong radyo terms. eh. More than the Oo. urge, di ba? So, Iba yung urgency niya. Oo. Health urgency, hindi sexual ang urge. yes. So, yun muna yung asikasuhin mo. Ngayon, pag magaling na, naaagalaw na, nakakaakit na ng hagdan Correct. yung mister mo. Hintayin mo muna, partner, hindi lang yung basta nakakagalaw. Porque nakita mo, mukhang malakas na. Siyempre, baka may, hintayin mo muna nakapag-therapy. Baka mabigla. Oo, baka mabigla naman bumalik, diba? Hintayin mo muna nakapag-therapy kahit 2-3 session. Diba? Ang hirap po talaga ng ganyan. Oo. Yung may nararamdaman, sobra. Correct. Lalong-lalo na totoo pala talaga na kapag ka nag-e-edad ka, mas mahirap na magpapayat, mas mahirap na yung magpupuyat, 'di ba? So ito, mas mahirap din pag mga naiipitan ng mga ugat-ugat, 'di ba? Totoo. Malay mo, hindi lang pala naipitan. Talagang, Major matindihang. concern na kailangan talaga life-threatening pala yung pain na yun. Oo. Hindi mo rin alam. Oo. Kasi nga, hindi kayo nagpapakonsulta. Diba? So, yun muna yung unahin yung mag-asawa. Again, Correct. di ba, pag nagamot na at gumaling na yung asawa mo, saka nyo ibalik
yung hinahanap mo. Totoo pala talaga yung kapag ka daw papagawa ka daw ng dream home, huwag ka daw magpapagawa ng 3 floors. Kasi Ay, totoo, ganon. kasi pag nanood ka pag nanood ka partner ng yung mga nagbebenta ng mga bahay kunyari sa YouTube ganyan, ang lagi na lang nasa spiel nila kapag ka may kwarto sa baba, ang lagi na lang si spiel nila, this room is perfect for the grandparents, for the seniors, laging ganon. Kasi dadating talaga yung panahon, kahit gaano kaganda yung kwarto sa taas, sa 3rd floor, hindi mo na talaga siya aakyatin. Kasi Sa bagay, hanggang totoo. hanggang dun ka lang talaga. Dun lang yung kaya mo eh. Effortan mo pa ba yung yung sa taas, dun ka na lang sa baba. Oo nga. Yung ganon. Kaya nga 'di ba yun yung wala lang, bigla ko lang din talagang naalala na kahit nasa taas yung asawa mo, nakasuot ng Victoria's Secret underwear. Kung di mo na kayang umakyat. Naghugas, nagpabango. Yan, 'di ba? Ready kung di mo na talaga kayang umakyat, magsistay talaga siya sa baba. Hanggang tingin na lang muna Oo. siya. Ay nako. Si Ben, parang sakit sa puso, no? Ang lapit-lapit nyo. Pero ang layo-layo. 12 steps away lang. Pero Correct. hindi nyo magawa ang gusto nyo gawin. Kasi may nararamdaman, no, 'di ba? So sana gumaling na sa lalo madaling panahon si Afam at sana bumalik na ang init. Kasi 'di ba yun yung tanong, papaano babalik yung yung init ng dugo, 'di ba? Doon sa mister. Hindi muna talaga yan babalik. Mainit pa ulo niyan at sakit ng likod niyan eh. 'Di ba? O kaya, di ba ikaw ikaw kaya magkaroon ng nararamdaman? Ikaw Yung mga kaya, kumikirot-kirot. correct. Ikaw kaya, halimbawa, ano bang na-experience mo na masakit sa katawan mo, tapos pinilit ka sa isang bagay. For example, ako naisip ko dito, migraine. Yung migraine talaga, yun talaga yung nakakapagpatigil ng mundo ko eh. Buti nga itong migraine ko, partner, on my 3rd day, medyo alam mo yun, yung parang kinakaya ko mag-work. Pero may mga migraine talaga ako na Sasandal ka na lang ipipikit mo Oo. talaga, tapos ayaw mo makarinig ng ingay ng So, imaginein mo ganong klaseng level ng migraine. Correct, Tapos pipilitin kang kumeme. Hindi ka ba hindi ka ba malurke? Oo, di mo magagawa Hindi mo talaga. talaga magagawa. Oo, Kung magagawa mo man, ang performance level mo, ang contribution mo dun sa ganap, 1% lang. Ano ba naman yung 1%? Daliri mo lang yung gumagalaw. Daliri na. Hindi, ibig sabihin, daliri mo lang yung kayang gumalaw. Binigyan mo Kasi- tuloy siya ng idea. Hoy! Wala akong idea na binibigay. Ang sinasabi ko lang kasi kapag ako may migraine partner, Ay, ang pwede migraine ko ba lang- pinag-uusapan? Diba? Pag may migraine kasi nagbanggit ko. ka ng daliri eh. Kasi partner eh. Marami akong mga naiisip para gawin mo para ate, pero di ba? Yung daliri, ibig ko sabihin pag migraine. Kasi pag ako may migraine partner. Sorry, nag-jump na ako sa ibang topic. Iwan ko sa'yo. Bahala ka dyan. Lahat ng mga nag-isip. Diba? Paano pag in-English mo pa? Yung daliri. Sabi Iba tuloy na ni Mika, thank you for giving me that idea. Porque nagsabi ng salitang finger, ano na kagad? May idea na? Ang sinasabi ko, explain ko lang ha. Sige, paliwanag mo na. Tapusin mo yung paliwanag. Oo, di ba pag may migraine ka, kasi ako, partner, pag may migraine ako na matindi na matindi talaga, ang pwede lang gumalaw sa akin daliri. Oo. Kasi parang feeling ko, pag ginalaw ko yung ulo ko, kapag ka pinaurong mo ko or ganon, feeling ko nakakadagdag siya sa hilo ko. Tsaka sa pitik ng ko. So, huwag mong gagalawin. Huwag mong, yun yung sinasabi ko, partner, na kapag ka may masakit sa'yo, Correct. ang pwede lang na mag-perform, 1% of you. Oo. Alam mo yun? So, ibig sabihin, hindi mo talaga mapipilit kapag ka may nararamdaman. Ang sinasabi ko dito, partner, imagine mo na ikaw. Yes. Ano ba yung sakit na iniinda mo? Diba, may sakit yung tiyan. Correct. Hindi ba pag ang sakit ng tiyan mo, Tas emeng-eme ka na. maiisip mo pa bang umeme, ang sakit ng tiyan mo? For all you know, ganun yung nararamdaman ni Correct. Afam. At yun yung dapat mong intindihin. Correct, hindi dahil sa wala na siyang init sa katawan. Dahil I truly believe na marami pang at that age, talaga namang, kaya nga may tinatawag ng mga DOM. Charot. Kasi kahit sa ganong edad,
syudad, Oo. gusto pa rin ng mga eme. So I don't believe na wala eh. Correct. Feeling ko hindi It's naman nawala yung init. Oo, Hindi, it's yung capability really- lang. Correct. Oo, yung physical na katawan lang yung nahihirapan. Totoo yun, no? Isipin mo, ano yung naranasan mo? Tama yung sinabi ni partner. Na pinakamasakit na health condition. Correct. Yung pain halimbawa ng ngipin, malamang Ngipin, oo. tiyan, Oo. ulo, yan, tatlong yan eh. Correct. Malamang sa buhay mo, 'di ba? Sa tanang buhay mo naka-experience ka ng masakit ng ngipin. So isipin mo yun. Tapos may humihila sa iyo. Kaya diba? nga, halika oh. na, eme. Eh, sakit, Hindi mo sakit ng magagawa ngipin mo. eh. Yung bagang mo, duguan. Duguan yung bagang mo. Tapos sumaga yung panga mo, 'di ba? Maga, di ba? Tapos pipilitin ka, maga ka nga. Paano yun, di ba? Diba? So imagine mo yung mga ganung pain. O sakit pala ng ngipin yun. Naalala ko lang talaga, partner, yung time na namaga yung ilong ko. Yung, well, lagi na mamaga ilong ko eh. Yung panga ano ko, mo. yung panga ko, natandaan Yung mo. mukha, Yung meron akong Naging tatlo po yung pisngi ni Oo. Nicole. Na-imagine ko yung ganun kasi nagka-condition yung ngipin ko dati. Basta nag-surgery yung gums ko eh. Dito sa may taas. So, ang effect nun talaga is namaga Ang talaga sakit. yung face ko. Diba? So, imaginein mo yun. Sobrang, hindi mo pa hinahawakan ng sakit na. Oo. Alam mo yun yung... Tsaka pag tumatawa nga, masakit kasi nagagalaw yung mukha mo sa eh. true. Tapos Diba? isipin mo, hihilahin ka Tapos ng asawa mo. diba? Kung kailan magang-maga ka. So baka Sige ganun. na, eme na tayo, Oo, eme diba? na tayo. Oh, what more? Oh, ito likod. Yes. Eh yung likod, mahalagang parte yan sa yung balakang ay mahalagang parte sa eme. Diba? Totoo Oh, yun. na-pinpoint namin. Nagkaroon ng katuturan yung aming Oo. usapan ni partner. Pero more of that on our podcast. Yan. Nakakalurkay ka, Nika. Oo, kasi iniisip Sana ko nga- gumaling na siya sa lalong madaling panahon. Inisip mo nga lang yung simpleng pulikat partner. Kung yan nag-eme kayo, tapos pinulikat ka. Oo. Di ba may mga ganong instances eh. Wag Tapos na yung ikaw mga- tuloy na tuloy siya. Siya na Oo, ikaw na lumilipit may na yung nilipit paa. ka na, di ba? Oo, Ganun. Baka may Mahirap. ganun, may pulikat sa likod, ganyan. Ang hirap, hindi. Tsaka yung para mag-request siya na wag na kayong magtabi. Kasi kailangan doon na lang siya sa baba, di ba? Tsaka yung dyan sa part na yan, ikaw na mag-adjust, hindi ikaw bumaba. Oo nga. Iming-iming ka na, ikaw pa nga ate. Mauna ka na. Magjusawa naman kayo eh. Di ba? Correct O ka. yan. So, sana Nika, may nagkaroon ng konting light. So napinpoint mo na yung problema. Oo. Yun ay solusyonan mo Magpagaling muna ngayon. si Mister, si Yes. Afam, 'di ba? Para ma-expect natin ang bongacious na performance. Okay, Docs? Salamat sa Nika for sharing your story with us. Thank you for entrusting us with your sensitive story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!